update ng lupang tinatanggal dyan. Bawasan na siya ng bonggang bongga. So ayan, kahit pa paano nabawasan na rin yung tinatanggalan ng lupa dyan. Laki na nang nabawas sa lupa dyan. Konting-konti na lang dito sa kabilang side. Mababa na siya. Kita na yung bundok doon. Liwanag na. Tapos yung bahay dyan, lalagay na din ng trusses. Nagkakabit na din sila ng zipperlins para sa kanilang roofing. Tawag trusses or rafter type. Ewan. Ganyan basta. Mabilis lang gawin. Pero diretso lang kasi ano yung streamline lang yung roof nila pag ganyan. Yung modern type of roof. Or solar type. Tinatawag din nilang solar type. Super duper init na naman. See? Daming nilabhan ni Madam. Ito na ang ating backward update. Ayan na yung poste. Ang taas pa rin pala kasi. Hanggang dyan muna siya, ganyan. Hanggang dyan lang yung lupa. Para naman hindi tayo dyan binabaha. Yan na yung perfect na lupa. Sana ganito kataas. Kasi dito, ukang-uka pa. Tapos, ayan, sobrang taas ng poste. Hindi ko in-expect. Ito daw kasi yung level ng right of way. Ganito kataas na. Ang kalibel niya sa harap. Kaya hindi siya level kung hanggang dito lang. Ang pangit tingnan. Kaya tinaasan ng ganyan. Ayan pa. Kasi parang ang taas tingnan. Pero pag na-dumpingan na dyan, hanggang doon kasi dumping, at least hanggang doon sa unang steps ng hagdanan. Super ito yung mga ang hirap. Super ano pa to, ito slope na yung mga lupa. Pero ako naman kahit hanggang dito lang yung dumping, masaya na ako. Ito kasi talaga yung ano, mataas pa dyan yung floor level niya, kaya ganyan. Yung floor level niya is hanggang dito pala. Oh my gosh, super taas ng lupa talaga pala, bine kasi yun yung steps na yun, may konti pa, ilang inches pa ang floor level dyan sa taas, kaya hanggang dito
Hanggang saan? Hanggang dito siguro ang floor level. Oh my gosh, hanggang dyan. Super. Tapos yun. Dine. Kita nyo naman yun kung gaano kataas. Ayan. Sobrang taas. So, yan ang ating bakod update. Hanggang dito. Dapat ng dumping. O mas mataas pa nga dapat. Pero pwede na ako dyan. Masaya na ako sa ganyan lang kataas. Tapos papatungan pa yung posting yan. Katulad ng posting yan. Kasi ito pa lang yung level ng nung floor level pa lang to ng posting to. Yan. Kailangan pala nakalibel or else magmumukhang pandakekok ito dito sa likod. Yan. Kaya talaga naman super duper. Ang ating guguguling dito lupa. So yan, ganyan kataas yung poste. Kasi ito pa lang yung level ng right of way or parang kalsada dyan sa harapan. Dito pantay pa lang siya dito. Yung taas na niyan So kaya kailangan pang dagdagan daw na. Kasi once na nagbakod doon sa harapan, level naman siya. Yun. Ayan siya. Bukas dudugtungan yan. I mean, look at my sunflower. So beautiful. Super unique. Ayan ang ganda. Kita mo dyan. Kita mo yan ang ganda niya. As in. Kalimutan ko kung anong variety ito. Parang African moms ba yun? Ewan ko. I forgot. Namumulaklak na ang aking green beans. Ayun din. Green beans din yan. Harvest tayo mga best sa ating garden ng mauulam ngayong gabi. Ayan o, ang ating gold rush i-harvest na natin para may ulam tayo sa gabi. Pang ilang harvest ko na rin ito. Maliliit lang siya para masarap siya besh. Masasarap siya besh. Tapos meron tayo dito ang ganda nito dragon tongue.
Ayan, ang dami pang bunga. Ito, pwede na itong pagtsagaan. Ito, see? This one is perfect. Kunti pa. Aray ko naman, may lamgan. This one, diba? Dami bunga. Kunin na natin yung iba. To give room for some more to come. Aray ko, may lamgam kasi. Tapos, this one is so nakakatuwa naman. My cherry tomato is bearing fruits na. Ayan o. Hindi focus. Paano ba yan? Yan. May bunga na ang ating cherry tomato. Diba? Ito rin. Tingnan natin. Ayan meron na siyang bunga mga besh. Kaya sana wag nang masyadong mahangin para hindi naman sila maputol. Kasi meron ditong mga naputol. Sayang. At ito din. May mga pwede nang i-harvest dyan. May sigarilyas. Pero palaki-lakihin ko pa yun ng konti. But this one, the blue-heeled, pwede na yan i-harvest. Diba? Magtaba naman sila. Ay. Ito pa. Para bumuno pa sila. Ang hirap magpitas nitong isang kamay lang. Tapos may hawak pa. There you go. Tapos may tinanim ako ditong mga green beans. Ayan pang third day niya ngayon. So meron na umuusli. Ayan tumutubo na sila. Tapos yung aking ampalayang tinanim dyan. Yun din. Tapos may kukunin ako ditong sigarilyas kasi siya pwede na siyang kunin. Pero yung iba dyan, ayan, kasi hitik siya sa bunga. Ayan maliliit pa. Mga 2 araw pa. Nalaglag. 2 araw pa yan. Pero ito ay wala kasi akong dalang lagayan. Kukuha muna ako doon ng ating lagayan. Hindi yan. Ito. Diba? Ito pa. Kunin din natin to kasi baka maunahan tayo. Diba? Ang sarap lang mamitas. Tapos ayan, iwanan natin. Kasi bukas, pwede na naman yan. Kahit ibabaw lang sa sinaing. It's all good. Tapos ayan na ang ating harvest. Fresh from the backyard garden. Ayan ito sigarilyas, dragon tongue, blue-heeled, gold rush, kamote tops. Ang ganda. Look at that. Very pretty.